Hi once again, this is Nick for Moto Minuto. Today pupunta tayo sa isang shop na kung saan dun gumagawa ng ng mga temporary plate numbers. So bale wala kasi akong plate number, so right now kailangan ko magpagawa ng plate number, no? Ano lang naman, yung MV file number ang ilalagay. So hanapin natin dito yung location ng shop ay bale nandito ako sa may sa may latex. Hindi ko alam kung saan pa, sinabi lang nung bayo ko along daw dito nga sa may latex and papuntang Batasan. So subukan nating hanapin kung nasaan yun. Okay, sticker shop, hindi kaya ito yun? Oh, tingin ko ito na yun. Riding style decals. So sa ngayon madaming nakapila dito. Hindi ko lang nakapila or tignan natin. Yan. So sa ngayon nandito sa riding style decals. Anong tayo? Boss, gumagawa ba sila nung nung plate number dyan? Tanongin ko. Ayun pala. Yun, kakabit ng plate number. Magkano kuha mo niyan? Kaya? Yung plate number mismo? Oo. 150? 150. Tanong natin dun. Or pwede bang paggawa ng ng plate number? Sige, lipat ko na lang dito. Lipat tayo ng mas maluwag. Yan, kung makikita nyo yung plate number ko ngayon, ayan, wasak kasi nasagi ng isang nagbabike, isang cyclist. So kaya kailangan natin magpagawa. So ang kailangan natin ay yung ORCR, which is nandito sa loob. Ayan. No? Miss, pagawa ako? Sa'yo ba? Okay. Yan, so ayun siya. KTM. Oo. Pwede bang customize 'yan? Pwede bang ilagay Moto Minuto? Moto Minuto. Yan. Sandal na tig 140. Ha? Yung sukat? Pwede kong kasi wala na eh. Ano klase lettering mo? Ay, sorry nga. Pwede bang ganito na bakal? Ubos na? So yung na lang to, ano ba tawag dyan? Fiber, no? Wala pa kasi. Ano na pinag-magalang dyan? Dala ako. Mas matibay kasi ito nababasag sa bayaw ko nababasag yung ganito nga. Hindi ka lang may plate sa pre. Lagyan mo ng plate. Ganun. Sige, ito na lang muna. Para lang di mahuli ba? So
150 yung ano, no, yung Wala. acrylic yan, no. 150 and then 200 yung bakal niya, yung bakal na version 200. Ito kasi matibay kasi hindi yan nababasag, mayuyupi lang. Miss, isa pa. Sorry. Yung NCR, gawin mo na lang KTM. Oo. Yan. Yan. Salamat. Registered. Ayan, okay na yan. Salamat. Hintayin ko na lang. Ang maganda dun, ano, kukustomize pa yung ano, yung yung kung ano ilalagay mo sa plate. Kaya lang ano yun, syempre hindi kasi yun yung actual na plate number na ano na i-issue ng LTO. Kaya ano, pwede mo ipa-customize. Yan. So, antayin natin. Follow nyo ka, Moto Minuto. Ha? Moto Minuto. Moto Minuto. Moto Minuto. Sa Facebook. Murag yan pa. Picture ko yung ano, yung store niya. Di habang nagdadrive ka ko yan, nagsasalita ka. Oo, may mic dyan sa loob. Oo. Meron dito dito intercom. Ito ba yan, sir? Yan. Ito? Wala pa yung lata namin, hindi ka dumarating. Nakuha na lang ulit ako. Baka sumuwi ako eh. Yan, sir, pinalo ko na, sir, ha? Yan, salamat. Nakuha pang followers. Sana yan, mga... ATM yung gamit mo kaya? PTM yung ano. Ito ka na kaya? Yan. Ay, followers na agad si Kuya. Salamat ha. Kung mo ako dyan, makipalo sa natin. Okay, ha? Hindi ano ka tayo. Shoutout ko kaya. Oo, yung store nyo eh, ano ko doon. Oo, kaya, no? Dito natin yung store, dito natin eh. Kakapit ko na saan? Oo, Kapit mo na? Oo. Ay, ano ka na sir? Intro. Ay, yun sa medyo. Wala. May tools naman ako dito. Yata kasya. Ito yung butas. Ito yung butas, ano?
Kaya lang di may kabit. Salamat. Ayun, may nakita tayong ano dito. Ano bang magandang ilagay doon? Ate, magkano to? 120? O, so bilhin natin to. 120. Bilhin ko nga, ate. Ang pangalan mo? Carlo sir, Carlo. Salamat, Carlo. Ay, si Carlo. Mamaya pagdating ko sa bahay, ikakabit ko yung plate number. And kailangan ko nga lang siyang butasan ulit kasi mali yung butas, no? Hindi eksakto dun sa template nila. So, ito yung vid ng pagkakabit. So yan yung bago natin installed na temporary plate number, no? So customize siya. Meron tayo itong binigay yung KTM instead of NCR. And then Moto Minuto instead of KTM. So dapat nandito yung brand ng ano, yung motorcycle. Tapos dito naman yung ano, yung NCR kung saan siya registered. Ngayon, since temporary lang naman to, ano ko natin na customize ko na just just to promote din yung Moto Minuto page natin. Ayos, ganda lang itsura niya ngayon, mukha na siya motor. Okay, thank you.